It's me, Lodylicious again, and welcome back to my channel. If you're new here, hello and welcome. Happy Halloween mga boss! Yes! Kumusta? May trick or treat ba kayo dyan? Kasi kami, wala kaming trick or treat. You know, bawal and COVID pa. So, stay in the house muna tayo. Pagpuyo, no? Pagpuyo. Sa inyong mga balay karon. Diba? Dito mga og COVID, ha? Mga bisaya diha. Ang tal-tal natin, diba? Balay tayo. Ano? Ngayong araw, gagawa tayo ng isang Halloween killer clown makeup for Halloween! Kasi nandito lang sa bahay. Dito ako siya, mapag-treat or treat. So, dito na lang tayo gagawa. And, mananako tayo sa labas. Dito lang tayo. Actually, kahit wala na ako, hindi na ako gagawa ng clown makeup. Matatakot na kayo sa mukha ko Ano na, isang ganyan ko lang. Sige, hindi ka matatakot. Ouch! So, huwag natin patagalin, mga boss, and huwag na tayo magsing ng oras. Let's start. First, kailangan natin ng eyeshadow na white. Kung kailangan eyeshadow, mas maganda yung face paint. So, hindi pa dumating yung face paint na in-order ko sa ito na muna, diba? At least may pang substitute ng face paint. Ganda naman to, eyeshadow. Fill in natin hanggang dito kasi yun sa baba may gagawin tayo mamaya. Huwag nating lagyan yung kilay natin kasi mawawala yung kilay natin. I-erase natin mamaya. So, ganyan lang muna. Ng ulan mga boss. Bagyo kasi ngayon. Bagyo. Parang akong panda na. Panda baby. Nanananan. Okay guys. Nalis ko yung bakal ko kasi madilim. Brown out dito. Cut. Yan. Let's continue. Ang lakas po ng ulan talaga. Hangin. Narinig niyo ba? Ang lakas. Black eyeshadow.
sa baba, sa mouth, kailangan natin ng tissue and pwede din pepper. Pepper, kung wala kayong tesyo, pepper. Ayan. Tingnan nyo siya lang ganito, palaki, and lagay natin dito. Idikit natin. Kung wala kayong latex, pwede din ng Elmer's glue. Ayan. Tingnan lang natin.
for today's video, for the night's video pala. Kasi gabi na. And, blackout dito sa amin. And, yon ang saya sana manangkot sa mga kapitbahay, pero bawal tayo nakaganito, bawal tayong walang mask. So, dito na lang muna tayo. Hope you like this video, guys. And, please like and share this video to your family and friends. Don't forget po to please subscribe to my channel and please click the notification bell para maging updated kayo sa aking video. And don't forget po to comment down below for more makeup tutorials and makeup challenges na gusto nyo ipagawa sa akin. And I will do my best po para magawa yun ng masatisfied kayo. Sana po magustuhan nyo ang aking killer clown makeup for tonight, today, whatever. Maraming salamat po sa panonood. Until next time mga boss, happy Halloween! Bye! Te, paborit kong kandila, te.